Hello guys, welcome to my YouTube channel. Meron tayo ditong i-repair na Changhong TV. Ito, nagawa na. Kaya lang nawala daw uli yung picture. Try natin i-on. Salpak. Para makita nyo. Power on na. Ayun. Lumabas yung logo. Tapos meron siyang discoloration sa kulay eh. So yan. Wala na. Nawala na yung display. So pause ko muna. Buksan ko lang. Welcome back mga guys. Nabuksan na natin yung cover. Napansin natin dito, nagawa na nga siya. Tapos meron na siyang cut sa mga CKB line. Ayan. Dito sa sa right side ng binalik niya lahat. Pati dito meron siyang hindi kinat o binalik. Try natin try kong tanggalin muna ulit dito lahat. Tignan natin kung anong resulta. Pause muna guys. Welcome back mga guys. So bago pala natin ikat to, magsukat muna pala tayo ng voltage. Tingnan natin kung may pumasok na 12 volt. Para pakita ko lang na meron yung voltage. Ayan, meron tayong 11.20 o 12 volts. Tapos check natin kung may pumasok sa P-core. BCC 1.8. Pero sure meron yan kasi yun. Kasi dun sa unang video lumabas yung logo, ibig sabihin nag-oscillate tong DC-DC IC nya. Pero nawala agad. Kasi meron siyang na-sense na shorted dito sa panel. So yun yung hahanapin natin mamaya. So tingnan muna natin tong PCC 3.3. Yan. Meron siyang 3.2. Tapos yung kanyang BGH yan, malamang wala yan. Kasi nag-protect na yun eh. Protect na yung DC-DC kaya walang out. B1. So yun, wala.
So yun. I-post ko muna. Then ikakat ko lang tong nasa side na to. Tapos tingnan natin kung ano yung magiging result. May mga hindi pa nakat dyan eh. O meron siya itinira o binalik. So ikat muna natin lahat. Pause muna mga guys. Hello guys, welcome back. So, natanggal na natin yung ikinat na natin lahat. Yan. Kanina tinaray natin. May napansin ako dito na nag-spark. Itong pangalawa na to. So yan, kung titignan natin yan dito sa label niya. Itong Y1368. No, nag-spark yan. So, ang ginawa natin, binakbak ko yan para wala siyang maging contact na talaga na sure na wala siyang contact kasi nag-spark kanina. So yan, natanggal na natin, okay na, natinis na natin. O, check natin yung voltage kung normal na. Ayan. Power on ko lang. Ayan. Ayun, umilaw na yung backlight. So, check natin yung voltage. Siyempre, meron to. 12. Pakita ko na lang din. Ayan, 11.9. Tapos, B in 11.9. Tapos yung sa HB in yan, 11.9 din. Tapos yung ABTD niya yan. So meron tayong 14 volts. Tapos yung supply niya sa B-core 1.8. So yan, 1.8. Yun sa PCC na 3.3. Ayan, 3.3. Then yung B1 o BGH. So ayan, meron siyang 30 volt, 30.5. Sabihin, normal na yung voltage. Tingnan natin yung display. Ayun. Ayan, meron na siya. So, pause ko muna. Lalagyan natin ng video para makita natin na okay na. Hello guys, welcome back. So, ayan, na-fix na natin. So, pakita ko lang na okay na yung display. Yan. Try natin. So ayan guys. Okay na siya.
wala rin siyang wala siyang mga tracing line. So, malinaw na malinaw. Yan. Baba. Sabihin okay na. So maraming salamat guys. Sana makatulong yung video na to. So please don't forget to subscribe. And click na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video i-upload. So maraming salamat. God bless.